42 anyos na rider nasawi sa aksidente sa Mangaldan, Pangasinan. Balitang tinutukan ni Russell Simorio. Hindi pa man nagbababang luksa mag-anak na ito sa pagkamatay ng 9 na taong gulang na pamangkin dahil sa sakit. Panibagong dagok na naman ang kinakaharap sa pagkamatay ng isa pang kaanak na si Narciso San Andres, 42 anyos. Namatay ang biktima matapos sumemplang ang minamaneho motorsiklo sa kalsadang sakop ng barangay Embarcadero, Mangaldan, Pangasinan. Nabali ang likod ng biktima at nagtamo ng mga sugat sa katawan. Tita ko, mabait kong kuya. Ayon sa pulisya, lasing ang biktima ng mangyari ang aksidente. Under the influence of liquor yung biktima. Self-accident ito, walang nakitang nakabangga o nabangga siya. Aminado ang mga kaanak na nakainom ang biktima. Nagsimula raw ang inuman matapos ang libing ng kanilang pamangkin. Parang namasyal siya doon sa kaibigan niya, parang napainom ng konti. Naka-helmet siya, wala pong nakakita. Bago tayo mag-drive, suriin natin ang ating sarili na kung inaantok o nakainom, wag nang ituloy mag-drive. At tignan din natin yung kondisyon ng ating sasakyan. Kasama si Wilson C. Ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.